Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agaw. Taong 1971. Campurog, Leyte. Itong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar ang pamilya ni Agaw. Pagsasaka ang nakagisna niyang pamumuhay na siya rin namang itinataguyod niya sa kanyang pamilya. Sa kanilang baryo, wala siyang gaanong kaibigan. Bukod kasi sa madalang lang siyang pumunta roon, mas pinagtutuunan niya ng pansin ang kanyang pamilya. Umiiwas din siya sa mga taong nakakakilala sa kanya dahil sa umuugong na balita na isa siyang aswang. Mariin naman itong pinabubulaanan ni Agaw, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi yun totoo. Magmula noong kumalat ang usap-usapan ukol sa kanya, naging madalas na ang pagdaan ng mga kalalakihan sa kanilang lugar. Bagaman nababahala na ang kanyang pamilya, minabuti nilang maging kalmado dahil wala naman yung ibang ginagawa. Kapag nasisipat ni Agaw ang mga ito, pumapasok na lamang siya sa loob ng kanilang bakuran habang patuloy yung pinagmamasdan. Minsan, may mga pagkakataong kinakausap na niya ang mga taong yon, lalo na kung nagkataong masyado na yung malapit sa kanilang tahanan. Hanggat maaari, ipinapaliwanag ni Agaw ang panig niya nang sa gayoy wala na yung maidulot pang karagdagang kaguluhan sa kanyang pamilya maging sa mga kababaryo niya. Masakit man sa kanyang mapaghinalaan ng ganon, wala siyang magagawa. Ang kinakailangan na lamang niyang gawin, linisin ang kanyang pangalan alang-alang sa kanyang mga anak. Isang hapon, habang nagpapahinga si Agaw sa gilid ng kanilang bahay, muli na naman niyang nasipat ang mga taong pabalik-balik sa kanyang lugar. Pagsilay niyang nagtatangka na yung pumasok sa kanyang bakuran, agad naman niya yung inalmahan habang sinisigawan ang mga ito ng, Hindi man lang ba kayo magpapaalam? Konting respeto naman. Pamamahay namin to eh. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang apat na lalaki habang patuloy pa ring nagpupumilit pumasok. Sa puntong yon, doon na siya nagdesisyong kumprontahin ang mga ito nang sa gayoy mailahad dito na hindi tama ang kanilang ginagawa. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga lalaking yon, iritable naman siya roong nakipag-usap kahit labag ito sa kanyang loob. Ayon kay Agaw, pinapalampas niya ang pabalik-balik na pagdaan ng mga ito sa kanyang lugar, pero ibang usapan na ang manghimasok sa kanyang tahanan. Binalaan niya rin ng mga lalaking yon na konting pagkakamali na lang, masasagad na nila ang kanyang pasensya. Dagdag pa niya na, pilit siyang nananahimik sa kanilang tahanan, pero ang mga ito ang nagdadala ng gulo sa kanya. Mariin ding inilahad ni Agaw na kung meron silang mga pamilya, mas mainam na maingat nilang pag-isipan ang tungkol sa mga bagay na kanilang ginagawa. Matapos naman yung marinig ng apat, panay lang naman ang pagngisi nito sa kanya habang nananatiling nakatitig. Maya-maya pa, sumagot naman ang isa sa mga ito ng, Masyado ka namang mainitin. Masama bang pumasok sa bakuran nyo? Tsaka, wala namang kaming gagawin ah. Meron lang kaming hinahanap. Hinahanap? Anong hinahanap nyo? Patunay na aswang ako. Huwag nyo akong idamay dyan sa kalokohan nyo. Baka pag pinatunayan ko yan sa inyo, hindi nyo yan magustuhan. Magdahan-dahan kayo. Galit na sagot naman dito ni Agaw. Subalit, sa kabila ng galit na ipinakita niya, nagpatuloy pa rin ang mga taong yun sa paglilibot hanggang sa nasagad na nito ang kanyang pasensya.
Sa pagdating ng mga ito sa likurang bahagi ng bahay niya, doon niya na yun sinapak na siyang naging sanhi upang bumagsak agad yon sa lupa. Hindi na nakagante ang taong yon, gawa ng sa sobrang lakas ng pagkakasapak niya rito, nakatulog ito. Dahil sa kanyang ginawa, agad naman siyang pinagtulungan ng 3 nitong kasama, ngunit wala rin yung nagawa sa kanya. Kahit malalaki ang mga taong yon, hindi yun sapat para mapigilan nito ang galit niya. Sa pagbagsak ng pinakamalaking lalaki sa grupo ng mga kalalakihan, doon na unti-unting bumaba ang tensyon sa paligid. Imbis na sugurin pa ng 2 si Agaw, nagdesisyon ang mga itong umatras, hila-hila ang kanilang mga kasama. Paglabas ng mga ito sa bakuran niya, agad naman niyang nilapitan ang 2 nakatulog upang gisingin yon. Ang tanging ginawa rito ni Agaw, pinisil ang hintuturo nito patungo sa gitnang bahagi ng hintuturo at hinlalaki. Matapos niya yung gawin, nagkamalay ang taong sinapak niya. Pagtayo nito, agad naman niya yung kinausap ukol sa pagkakamali nitong nagawa sa kanya. Sinasabi ko sa inyo, hindi ako aswang. Ngayon, kung ipagpipilitan niyo pa rin ang inyong gusto, palagi lang tayong magkakasakitan. Umiiwas ako pero hindi ako umaatras kahit kanino. Wika ni Agaw sa mga ito. Kung talagang hindi ka aswang, bakit napakalakas mo? Patunayan mo ang mga sinasabi mo. Humarap ka sa mga tao. Sagot naman ng isa sa mga ito. Dahil sa sinabi ng lalaking yon, bahagya naman siyang natigilan, gawa ng hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Sa isip-isip niya, may punto naman ang sinabi nito, pero patuloy pa ring nangingibabaw sa kanya ang pag-iwas. Matagal na panahon na kasi siyang nagkukubli sa kamangmangan ng mga pangkaraniwang tao para payapang mamuhay sa mundo. Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang umalis ang mga panauhing yon. Nang mawala na yon sa kanyang paningin, dahan-dahan naman siyang naglakad pabalik sa kanilang tahanan. Pagpasok niya sa loob ng bahay, agad naman siyang dumiretso sa kanilang silid para magpahinga. Habang pinag-iisipan niya ang kanyang gagawin, napilitan ng lumapit ang kanyang asawa para kausapin siya. Ayon kay Agaw, matagal na niyang iniiwasan ang ganoong bagay, subalit hindi niya maisip kung bakit ito mismo ang lumalapit sa kanya. Naniniwala siya. Ang larangang ipinatahak ng kanyang ama ang siyang nag-uudyok sa kanya na bumalik sa daang minsan niyang iniwan. Dagdag pa niya na, ilang taon na rin niya yung tinatakasan ngunit patuloy pa rin siyang hindi makawala-wala sa taling nagdudugtong sa kanyang wisyo at sa kanyang mga karunungan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, dahan-dahan naman niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Habang nasa kasagsagan siya ng kanyang pamamahinga, doon niya nakita ang alaala nila ng kanyang ama kung saan binibigyan siya nito ng pinakauna niyang mutya. Nakita niya rin kung gaano siya nito ipinagmamalaki bilang tagapagmana ng tinatangan nitong biyaya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbalik tanaw sa pangitaing yon, pakiramdam ni Agaw, totoo ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Ilang beses niya ring sinubukang gisingin ang kanyang sarili pero bigo siyang magawa ito. Maya-maya pa, nakarinig na lamang siya ng boses sa paligid kung saan hindi naglaon, doon niya nakita ang kanyang asawang kanina pang sumisigaw sa pagmumuka niya. Pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang mga ingay sa labas ng bahay nila. Ayon sa asawa niya, nasa labas ang kanilang mga kababaryo at may mga bitbit na sulo. Kanina pang sumisigaw ang mga itong lumabas siya
nang sa gayoy mapatunayang hindi nga siya totoong aswang. Dagdag pa nito na nagbanta na rin ng mga taong yon na kung hindi siya lalabas hanggang sa pagsapit ng hating gabi, susunugin nila ang kanilang tahanan. Matapos namang marinig ni Agaw ang sinabi ng kanyang asawa, agad naman niyang kinuha sa kanyang altar ang mutyang matagal na panahon niya na roong itinago. Paglagay niya nito sa kanyang bunganga, itinago niya yun sa ilalim ng kanyang dila. Nang magawa na niya ito, nagmamadali naman siyang lumabas para kausapin ang mga taong naroon. Sa paglabas niya ng kanilang tahanan, bahagya namang tumigil ang mga sigaw na kanilang naririnig. Pagsilay niya sa mga kababaryo niyang may mga daladalang sulo, galit naman siyang nagwika roon ng, Bakit ba akong pinaghihinalaan ninyo? Hindi nyo ba alam? Nasa baryo lang din natin ang aswang na hinahanap nyo. Masyado kayong mapagpuna sa ginagawa ng iba. Subalit yung mga taong matagal nyo nang kakilala, hindi nyo man lang pinagdududahan. Kung aswang ba ako, harap ako sa inyo rito bilang tao. Tandaan nyo, hindi porket nagpapamalas ng kagilagilalas na bagay ang isang tao, nasa panig na yun ng demonyo. Minsan, yung inaakala nyong masama, yun pa pala yung mabuti. kasabay ng kanyang pagwika sa mga ito, inilahad niyang naroon sa lugar na yon ang totoong aswang. Gayunpaman, sa kabila ng mga katagang kanyang sinabi, nanatili pa ring duda sa kanya ang mga panauhing yon. Upang mapatunayan niyang malinis siya, humingi siya ng asin sa kanyang asawa at walang pagdadalawang isip yung kinain sa harapan ng mga kababaryo niya. Naglagay din siya ng napakaraming pangontra sa kanyang katawan, subalit wala yung naging epekto sa kanya. Dahil sa kanyang ipinakita, doon pa lamang unti-unting nakapag-isip ang mga taong iyon. Maya-maya pa, nang tuluyan ng bumaba ang tensyon sa paligid, inimbitahan siya ng mga itong tumungo sa liwasan kinabukasan. Sumang-ayon naman si Agaw sa nais mangyari ng kanyang mga kababaryo para na rin sa ikakatahimik nila. Sa pagsapit ng umaga, 7:00 pa lang naghahanda na siya. Pagtungtong ng 8:00, kasalukuyan na siyang naglalakad patungo sa baryo. Pagdating niya noon sa liwasan, doon bumungad sa kanya ang iilan niyang mga kababaryo na siya namang namamahala sa lugar nila. Habang kinakausap siya ng mga ito, doon niya inilahad na isa siyang antinghero. Ang kanyang mga karga ang dahilan kung bakit nagawa niyang matalo ang 4 na lalaki na pumasok sa kanyang bakuran ng hindi nagpapaalam. Dagdag pa niya, matagal na niyang tinalikuran ang ganoong larangan pero napilitan siyang gamitin ito para protektahan ang kanyang pamilya. Dahil sa kanyang sinabi, kitang-kita naman sa pagmumukha ng mga taong iyon ang tiwala sa mga katagang inilahad niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, sinigurado ng mga taong nagkumpirma na magmula noong araw na yon, hindi na nila pagdududahan ang kanilang pamilya. Bilang pagpapakita ng kanilang pagsisisi sa kanilang ginawa, inanyayahan nila si Agaw na maging trabahador sa kanilang mga lupain. Subalit, sa kabila ng malaking alok na ibinibigay ng mga ito sa kanya, pinili niya pa ring manatili sa pinagsasakahan niya. Bago sila maghiwa-hiwalay, inabisuhan niya ang mga ito na merong nagkukubling mga aswang sa kanilang lugar. Mahirap man yung paniwalaan pero noong gabing tumungo yun sa kanyang pamamahay, meron siyang napansing kakaibang presensyang bumabalot sa iilang mga taong kanyang nakita. Pagtatapat pa niya na kung hindi nila yun palalayasin o papatayin, magsisilbi lang yung salot sa tuwing magkakaroon ng buntis sa baryo. Iwasan niyo munang ikalat ang tungkol sa balitang ito.
isang pamilya ng aswang ang naninirahan dito. Kung gusto ninyo, ako na ang magliligpit sa kanila. Pabulong na wika ni Agaw sa mga kausap niya. Nang akmang magsasalita na ang kanyang kausap, bigla naman niya yung pinigilan matapos niyang mapansin ang pagdaan ng isang matanda sa liwasan. Pagtitig niya sa kinaroroonan nito, agad naman siyang nag-usal ng tigalpo na siyang naging sanhi upang ngumisi ito. Maya-maya pa, nang makalayo na ang matanda, agad naman siyang nagpaalam para bumalik na sa kanyang tahanan. Kinahapunan, matapos ang kanyang trabaho, hindi na siya nagdalawang isip na magkalat ng pangontra papalibot ng bahay nila. Sinigurado niya rin na may suot-suot na proteksyon ng kanyang mga anak. Nang sa gayoy hindi ito basta-bastang mabibiktima ng mga aswang. Bagaman naniniwala siyang hindi siya nito basta-bastang pupuntiryahin, mas mainam na lagyan na niya ng pangontra ang lahat ng miyembro ng pamilya niyang may hina. Naniniwala si Agaw na kapag hindi kaya ng aswang ang isang tao, hahanapin nito ang pinakamahina sa kanilang miyembro para yon ang gantihan. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat lahat ng kanyang mga anak mahalaga para sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang magmasid sa buong paligid. Inakala niyang walang may lakas ng loob sa mga nilalang na yon ang mangangahas na magpakita sa kanyang lugar. Pero pagtungtong ng Biyernes ng hapon, ng ikahuling linggo ng buwan, doon niya nasilayan ang dalawang binata na pasimpleng nagmamasid sa kanyang tahanan. Nang makita ito ni Agaw, agad naman niya yung nilapitan para kumprontahin. Noong una, nagmamaang-maangan pa ang mga ito, pero nang ipinagtapat niya ritong alam niyang mga aswangang mga ito, doon na yun biglang nagpumilas at pilit na lumalayo sa kanya. Subalit, dahil sa tigalpong kanyang pinakawalan, kung kaya't wala namang nagawa ang dalawa, kundi ang manatili sa kanilang kinaroroonan. Habang pinagmamasdan niya ito, matapang naman niya roong inilahad na hindi sila ang pamilyang dapat nilang pangahasan. Dagdag pa niya na wag rin silang umaasang makakatakas sila ng basta-basta sa kabila ng mga bagay na ginawa nila. Nang marinig naman ng isang binata ang kanyang sinabi, galit na galit naman yung sumagot sa kanya ng, "Subukan mo lang nagawan kami ng masama. Malalagot ang buong pamilya mo. Tandaan mo, hindi lang kaming dalawa ang makakalaban mo." Mananagot? Talaga ba? Huwag kang mag-alala, bata. Susubukan ko yan. Mamayang gabi, isasabit ko kayong dalawa sa labas ng bahay ko. Malaya kayong humingi ng tulong. Tawagin mo ang angkan mo. Ipapakita ko sa'yo kung papaano ko sila patayin sa harapan mo. Sagot naman dito ni Agaw. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang mabilis na naman niyang pagkaladkad sa dalawa. Habang hawak-hawak niya ang tig-isang paa nito, idinaan niya yun sa lupang may mga nakausling bato na siyang naging sanhi upang dumugo ang mga ulo nito. Pagsapit ng takip silim, doon niya na yun tinali sa isang tipak ng kahoy gamit-gamit ang baging ng makabuhay. Habang hinihigpitan niya ang mga baging na yon, patuloy namang umiiyak ang dalawa dahil sa nararamdaman nitong sakit na hindi nila kayang maipaliwanag. Makalipas pa ang ilang minuto, itinarak na niya ang mga kahoy na pinagtalian niya nito malapit sa entradang pinto ng kanyang bakuran. Kahit anuman ang gawing pagpupumiglas ng dalawa, tila bang hindi nila kayang mapangibabawan ang lakas ng baging dahil na rin sa mga usal na inihip sa kanilang katawan ni Agaw. Sa paglalim pa ng gabi, napilitan na ngang umatungal ng napakalakasang binata na siyang naging sanhi upang makaramdam naman ng hindi maipagkakailang tuwa
itong si Agaw. Dahil sa ginawa ng nilalang na yon, inaasahan na niyang darating sa kanyang lugar ang mga kauri nito. Pagkalipas pa ng kalahating oras, hindi nga siya nagkamali sa kanyang inaasahan. Di kalayuan kasi sa kanyang tahanan, doon niya nakita ang isang pangkat ng mga taong naglalakad papalapit sa bahay niya. Bawat isa sa mga ito, namumula ang mga nanlilisik nitong mga mata at nagdadalayo ng napakabigat na presensya. Hindi naglaon nang marating na nito ang harapan ng bahay niya. Masaya naman niya yung sinalubong sa pamamagitan ng paghataw sa 2 binatang aswang gamit-gamit ang baging ng makabuhay. Nang masipat naman ang isang lalaki ang kanyang ginawa, bigla naman yung umatungal sa kanyang harapan, sabay sigaw ng, Itigil mo yan! Itigil mo yan! Matapos nitong makapagwika, walang pag-aalangan naman yung sumugod patungo sa kanya na siyang naging sanhi upang paghahatawin yon ng makabuhay ni Agaw. Pagsilay naman ng mga kasama nito sa kanyang ginawa, hindi na rin yun nag-alangan na sugurin siya. Subalit, sa kabila ng dami ng mga ito, nanatili pa rin kampante si Agaw na magagawa niyang matalo ang mga nilalang na yon. Ang tanging sandata lang noon na kanyang ginamit ay ang baging ng makabuhay na ginawa niyang latigo at yung isa niyang tabak na ilang taon na niyang hindi pinapatalas. Kumukuha rin siya ng lakas sa tinatangan niyang mutya nang sa gayoy magkaroon siya ng sapat na lakas para kaharapin ang mga ito. 10 minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin siyang nakikipagbuno. Bagaman nagtamo na siya noon ng iilang mga saksak at kalmot sa katawan, hindi yun sapat para siya ay mapanghinaan. Ayon kay Agaw, mananatili siyang makikipaglaban sa grupo ng mga ito hanggat siya ay nabubuhay. Wala rin kasi siyang planong tumakas sa lugar na yon, lalo pat alam niya sa kanyang sarili nakadepende ang buhay ng kanyang pamilya sa kanyang magiging tagumpay. Maya-maya pa, nang umatras siya ng bahagya sa mga aswang, doon niya nakita ang 2 babaeng bruha nitong kasama na taimtim na nagpapakawala ng mga usal. Pagbalik naman niya ng kanyang paningin sa matandang aswang, nasipat niya yung papasugod na sa kanya, kung kaya't napilitan naman siyang hatawin yon ng baging. Nang akmang tatagain niya na yon ng hawak niyang tabak, bigla naman siyang pinigilan ng isa pa nitong kasama na siyang naging sanhi upang tuluyan siyang masunggaba ng matanda. Pagbagsak niya sa lupa, paulit-ulit naman siya nitong sinusubukang undayan ng matatalas nitong mga kuko, subalit nagagawa niya yung mapigilan at maiwasan. Nang makahanap na siya ng pagkakataon para umatake, agad naman niyang hinataw sa ulo nito ang hawak niyang tabak na siyang naging sanhi upang bigla yung panghinaan. Pagsilay ng nilalang sa pinsala nitong natamo sa ulo, napahawak na lamang ito sa talim ng kanyang tabak habang patuloy yung umaangil. Dahil dito, agad namang ginamit ni Agaw ang pagkakataong yon upang matadyakan ito. Nang makalayo na siya sa matanda, agad naman yung nilapitan ng mga nilalang habang patuloy itong umiiyak. Sa puntong yon, ramdam na niya ang galit ng mga ito na para bang kahit anong gawin ito sa kanya, hindi ito sapat para maibsan ang nararamdaman nilang galit. Nang akmang papasugod na yon sa kanyang kinaroroonan, bigla na lamang yung natigilan nang masipat nito ang mga sulong bitbit ng mga taong naglalakad patungo sa tahanan ni Agaw. Dahil sa pagdating ng kanilang mga kababaryo, napilitan na ring umalis ang mga nilalang na yon, bitbit ang bangkay ng kanilang mga kasama. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, sakto naman ang pagdating ng mga ito. Pagsilay nila kay Agaw na duguan, agad naman nila yung nilapitan para bigyan ng paunang lunas. Alam naman ng mga taong yon na sinugod siya ng mga aswang pero
wala yung makitang patunay sa paligid. Yung dalawang binata kasing kanyang nahuli, nagawa yung maitakas ng mga nilalang na yon. Gayunpaman, sa kabila ng kawalan ng ebidensya, nanatili pa ring nagtitiwala sa kanya ang mga kababaryo niya. Magmula noong nangyari ang insidente, nagdesisyon ang mga taong magbayanihan para gawan sila ng bahay sa sentro mismo ng baryo. Hindi naman tumanggi si Agaw sa nais nitong mangyari, lalo pat alam niya ring di hamak na ligtas sa sentro kumpara sa kanilang tinitirhan. Sa paglipas pa ng mga buwan, patuloy niya pa ring nararamdaman ang presensya ng mga aswang. Kahit alam niyang hindi ito nakakalapit, minabuti niya pa ring maghanda sa pamamagitan ng pagpapalawak ng kanyang lihim na karunungan. Alam niyo ba, tinantanan lamang si Agaw ng mga nilalang na yon noong may nanungkulang pari sa kanilang lugar. Hindi niya mawari pero magmula noong dumating ito, lahat ng masasamang presensyang bumabalot sa kanilang baryo bigla na lamang naglaho. Ngunit kahit tahimik na noon ang kanilang lugar, hindi niya pa rin malimot-limot ang kanyang karanasan noong ginawa niya yung pagkapos sa dalawang aswang gamit ang baging ng makabuhay. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, sayang lang no, kasi hindi na paliwanag kung ano ba yung tanga ni Agaw. Tapos hindi rin nabanggit kung binuhay niya ba o bumalik siya sa pagiging isang antingero. 'Di ba? Kasi kung mapapansin niyo, parang nakapalag sa kanya yung angka ng aswang na gusto niyang kalabanin eh. Kasi nga, ang sabi pa rito, parang nakatakas yung dalawang binata, 'di ba? Hindi niya napatay. Siguro may napatay man to. Yun lang yung matandang nahataw niya ng tabak sa ulo, pero the rest hindi eh. Kasi susugurin pa siya dapat ng mga aswang na nandoon pa, pero nakita nga nila na parating na yung mga taong bayan, 'di ba? May mga dala-dalangang sulo. Kung nagkataon na walang dumating, malamang sa malamang wala tayong ganitong klase ng kwento. So hindi ko masabi kung sobrang lakas ba ni Agaw, malakas lang siya o sakto lang. Kasi nga parang pinapabayaan niya yung mga pinamana sa kanya ng tatay niya eh. Tapos kailan lang niya ginamit para lang mapatunayan na hindi siya aswang. So iniisip ko, bakit din pinagdududahan ng mga taong bayan na aswang tong si Agaw? Eh kung tutuusin, meron talagang nakatirang isang pamilya ng aswang sa lugar nila. Parang medyo nakukulangan lang ako sa kwento, pero overall, napakaangas ni Agaw, lalo na yung tinali niya yung dalawang binatang aswang gamit yung makabuhay. Kasi kung iisipin nyo, dapat tunaw na yung katawan nun, di ba? Pero hindi. Siguro may pangontrol si Agaw sa lakas ng makabuhay niya. Di ko rin kasi talaga masabi. Yun nga, gawa nga ng nabanggit sa kwento na parang pinapabayaan niya nga yung aral niya kasi ayaw niya nun, hindi niya gusto. Pero at least kahit papano, tumalab kahit konti, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.